What's up sa inyo ng mga kakambyo. So ito, bago tayong video, DIY yung visor ko sa Mitsubishi Adventure na DIY natin siya ng matte black. Kulayan natin siya. So mapapansin nyo, medyo kulay violet na siya, indikasyon na luma na siya, matagal na siya. So gagawin natin siya matte black. So let's go. 2 moments later. So yan na mga kakambyo, no? Put na natin sa maliha. Tanggal natin yung kintal para kumapit yung pintura. So time na para pinturahan to. Let's go. 2,000 years later. So tapos na tayo mga kakambyo sa first coat. Diba, kulay itim na siya. So papatungan na lang natin yan mamaya pag medyo natuyo ng konti. Meanwhile, one eternity later. So ito na siya mga kakambyo, tuyo na siya. Sabi mo naman, kinis. So madali lang naman siyang gawin. So kailangan nyo lang dyan ng liha, saka ng spray paint na kulay flat black. Ayun lang. Kanina kulay violet to eh. Kasi na kupas na yung kulay. Ayan, pininturahan na natin ng matte black. Okay na siya. So guys, ito na yung finished product ng ating DIY. Sana nagustuhan nyo. Madali lang naman siyang gawin. So yun lang. Maraming salamat. Like, share, and subscribe mga kakambyo. Peace. Daddy.